Hey, what's up mga kayuman? Hey, what's up mga kayuman? Take one, din nito. Take 3. Hey, what's up mga kayuman people? Today is a special day. And for today is a special day. Dahil siguro nababasa nyo na sa aking title of surprise para kay mama. Kasi birthday niya ngayon. Yung totoo, di niya talaga alam na dito gaganapin sa bar ng tito ko. Wala pa kasi di ko pa nakukuha yung mga balloons, mga gamit. Pupunta ako mamaya doon sa bahay ng girlfriend ng kapatid ko. Kukunin ko yung lahat ng gamit kasi pang-decorate dito. Sa birthday ni mama, special day and another day, come again and another day. Hey! Kaya so, kukunin ko muna yung gamit and update ko kayo mamaya. And 3, 2, 1, and fucking intro, pasok, let's get it on, let's go! Yo, bili na kayo ng medyo malapit lang naman yun, kaya bike lang. Talking about. So what's up guys, so nakuha ko na. Parang konti na pero mamaya na ako. Nakuha ko na yung pang-decorate men. Hindi na ako nag-vlog kasi sobrang lakas ng ulan. Di ko akalain na may mahal ka na palang iba. Ayaw kitang bilit. Charot lang! So, ano ba? Wala akong sabi ngayon mga men. Kwento ko muna yung, alam nyo ko bakit, yung mga kapatid ko kasi, nag-usap-usap na magsusurprise daw kay mami. Wow, mami. Sana all, mami. Magsusurprise kay mama. Tapos sabi nila, ganto, ganyan. Mahihina naman yung utak nila. Utak ko ang ginamit. Sa akin lahat. Gastos kung ano-ano sa akin lahat. Charot lang, wala na akong utak. Sa kanila kasi wala pa naman akong trabaho. Nagsisimula pa lang naman ako ng aking business sa Amerika kasi nasa Amerika yung sarili kong business. Hindi, wala. Pero sa lahat ng gastos nito, sa kapatid ko, wala akong ginastos dito. Meron, pagod. Pabasa sa ulan. Yun lang gastos ko dito. Pero solid to man pag na success tong surprise namin para kay Mudra Kels. So, update ko na kayo mga men pag nakaayos na talaga, paulit-ulit i-update. Parasira, nakagisi parasira na naman. Maray pang parasira, nagbabalik, ikadaina. So, puro hugot ang hayop. So, update ko na lang kung pag nakaayos na talaga ni Dio, paulit-ulit na maayos, pero di na maayos ang relasyon nindo. Naman na, update ko na lang kung bahala na. Bye-bye, puro na, paulit-ulit. Balloons are depleted. Girls still wish life is like me. We miss you on your side of the bed. Yeah. You still got your things here. Look, lupit ng boses ko men. Kasi yung boses ko pang ibang bansa. So, ito na nga guys, no? Andito na yung decorate. Yeah, HBD. Mama Tess. Yeah, Mama Tess. Ito yung katulong ko. Ito yung katulong nyo. Pinsan ko. Tapos ito. Dito ka Marta. May mahiling dyan na pangit na imahe. Hindi ka. Ito yung pinsan ko. Yan, dalawang pinsan ko. Yung katulong ko. Yeah. Follow nyo sila sa YouTube nila. YouTube. So, ito na. Mamaya yung regalo na lang. Tapos, di kaya kasi kasa yung sasakyan dito eh. Siguro sa labas na lang yung sasakyan tapos dalawang ganap na pero mamaya na lang pag nandito na yung mga handa tapos nakaset up na, kompleto na lahat, update ko kayo kasi gagawin muna ako kasi online class pa ako. So
update na lang. Update na lang, babu! So, di ba ito na nga yung setup. Inaantay na lang namin yung oras kasi yung kaibigan ni Mama, pakibukas daw ng ilaw. Yung kaibigan ni Mama, kinontak na namin na papuntahin sa bahay nila. Tapos sabihin niya na may regalo siya para si Mama pumunta doon. Tapos pagbalik dito, ito na, surprise na. Kasi yung handa, mga pagkain, nandun pa sa girlfriend ng kuya ko, doon pa niluto. Tapos yung regalong, malaking regalo, tapos 2 sasakyan, 3 aeroplano. Charot lang, pero yung mga regalo at pagkain nandun pa. So, inaantay na lang namin yung oras na matapos para surprise na. You know, your surprise is everything again and for everything probably okay. What? So, nandito na talaga ako. Kita nyo naman, napakalapit ng setup. Pakipinto nga ng ilaw, yan, nandito yung set. Oh, malupit. Sana, may pag ganyan pa. So, malupit to. Happy birthday, Ma Tess. Mama Tess. Kasi yung tunay niyang pangalan, Maria Teresa Mopera. Kasi may anak siyang cute. Ako lang yung anak niyang cute. Sa 5 anak niya, ako lang yung pinaka-mature talaga. Kasi lahat ako lang yung mature. So, mamaya na lang mga men, gutom na ako. So, paalam na naman ulit. Sana maging success to. Kasi ginastusan ko to. Ako lang nagastos. At kalimutan ko kanina. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, men, mag-subscribe ka na. Para malupit pa ang iyong basta subscribe ka na. Subscribe. Ito na nga. Simpleng handaan lang para maging masaya si Mama. Siya may-ari ng bar na to. Uncle ko, yan. Subscribe yung YouTube channel niya, Totoy MTV, and like and follow page. Totoy MTV. Totoy MTV na. So, inaantay lang namin, dadakip lang kami ng konting oras at surprise ko na. Kaso, wait lang. So, ito na guys siya. Nakikita nyo. Si Mama nasa labas pero wala talaga siyang alam. Pero ito yung kapatid ko, man. Ito yung para sa surprise para kay Mama. And anong plano? Duman ako siya rin. Dapat tilula mo rin. So, mamaya na lang mga men. Nalog na to. Let's go! Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Happy birthday to you.
Armin ba? Armin Dagre. Kauli niya ni Kuya Ma. Oh, kaki mo. Mahilig ka mo sa ano? Sono, karakana na. Eh, sabi mo na, sabi mo. Ah, sabi mo. It's ano? It's a prank. Salamat sa inyo! Mahal pa. Ayos siya dito, maayos. Jeremy ka ng hospital. Bakit mo ko nag-aaral ka na AC naman? Picture. Isa na yung nag-ayos sa bago. Kami. Ako, ayos. Kami. Aga pa, nakasit up na yan ang birthday. Dito lang ang magayan. Later. Ma, belum na. Sudah, part 2. Ganyan ba doon? Kali tawan. Yay! Inanak para ano yun, kaisipan niya. Tapos, ako nagastos gabos na gastos ni Beo. Ako, nagastos. Ano siya nagastos ni Gabos? Ha? Siya nagastos ni Gabos? No, say. Ano? Kala nga nag-hero, pero naku mong money. Asa na? Ulay niya, araw mo nilulay niya. Tayaw na nga niyo. Ay, nagkasabi. Kung ano mahilig mo kanta. Ay, kapanya naman, may tapos. Guwapo pala. Wato ti kau pe pen maling king kong salanong kong kang malong manang map. Wato ti kau pe pen maling king kong salanong kong kang malong manang map palong pong. Ano sabi mo ma sa surprise na mo? Kala niya kaya guys, makaming pakiaran, sabi mo, balat na, mahal siya, makaming aram sa birthday mo. Tapos ko niyan, ulit na. Buksan na ang regalo. Rek, ang regalo. Asa na! Ang regalo! Asa na! Oh my God! Ay, mo na pagkabangan
Uy, hindi niya maganda. Pasok na talaga ako na ako yan, ano? Ito yan, itong cellphone na nagtatagal. Ay, talaga? Ay, boy! Siya naman talagang gurang. Makasih na. Bye! Bye! Luway! Baka madali. Ay, mo! iPhone 11 Pro Max. iPhone yan, iPhone. Ay, kung hindi ko lang siya po, nabagal na po magpalali po. Makumpayan! Magumpayan! May pinasalit. Sarapang kahon! May kahon pa dyan! Bix mo lang kayong laman. Kaya. Sige. Ang kutong ka pa rin! Bye! Paguluwas. Bye! Ayaw niya, pinapin ko na. Mapaguluwas yan. Ang malaki yan, Kuya Ije. Ngunyan pa lang niya may Merkulis sinuluwas ko. Dapat lang. May bago na talaga kung tayo mo nagagamit. Ang ginagamit ko puro mga second hand. Kaya na yan. Paano na nga? Anak ko lang. Ano sabi mo? Sige, sa'yo mo. Salamat sa surprise. Salamat sa regalo. So ito na nga guys, no? So success yung surprise namin. Success yung surprise namin magkakapatid. And tapos na, nagkakain na lahat. And then dito ko na tinatapos ang aking vlog. At syempre, bago ko tapusin to, huwag mong kakalimutan mag-like, comment, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking video. And ano pong masasabi mo sa mga fans na? Malulupit ka mo, boss! Oh, yo, subscribe! Maraming salamat. Sana nag-enjoy si Mama. Para talaga sa kanya to. Laging mag-iingat kayo lahat. God bless. Peace out. Love you. Peace.